Sabi niya, magwapo daw ho kami, hindi pa siya kumakain. Paano na kaya kung nakakain na siya? Ay, nagkasama-sama kami mga super drama talents ng dito. I live. I love. Ha? Ayan po, nakatapos akong kumain. Pero meron pa akong nahuli. Ito siya. Ayan. Sabi niya, magwapo daw ho kami, hindi pa siya kumakain. Paano na kaya kung nakakain na siya? Ayan po, nagkasama-sama kami mga super drama talents ng Bicol. Meron ho kaming niluluto para sa inyo, pero sa Bicol Rapido YouTube channel po ni SM Boy Reyta Jr. Mapapanood nyo yung edited na presentation. So, standby lang kayo dyan. Ako naman po ay mag-vlog lang sa inyo para maipaabot ko yung information na to, na I hope na tatangkilikin ninyo yung mga production namin ginagawa dito sa Bicol. So, tulong nyo na namin sa amin after Typhoon Month or Typhoon Week. Salamat sa sponsor. Ano pong hanap niyo? Sauce. Sauce. Mayroon ba kayong sauce dyan? and others. Ayan po. Ito po, lasagna or lasagna. Dito po sa kanila, Italian spaghetti. Ay, lahat naman to basta spaghetti. Yung pizza po ay mushroom pizza. Okay na tayo Ito po ay Hawaiian pizza. Anything goes. Ayan po. So, So tayo na facial tayo, facial. Ay, face mask. Bagong balita ba ang nais pakinggan? Bagong isyu, impormasyon ang nais tunghayan. Dito na magantabay, mga kaibigan. Ang Bicol Rapido, Rapido, Rapido TV maaasahan mo. Bicol Rapido TV, ating antabayanan. Express ang balita, makinig na bayan. Bicol Rapido TV, punong-puno ng aksyon. Serbisyo publiko, ihahatid sa inyo. Bicol Rapido, Rapido TV, Bicol Rapido, Rapido TV, Bicol Rapido, Rapido TV, Bicol Rapido, Rapido. Kasama natin dito si SM Boy Reyta. Serbisyo'y totoo, maglilingkod sa inyo, sa lokal man o national at international. Bicol Rapido TV, kaibigan abangan mo. Bicol Rapido TV, ating antabayanan. Express ang balita, makinig na bayan. Bicol Rapido TV, punong-puno ng aksyon. May sports na balita, may entertainment pa. Bicol Rapido TV, ating antabayanan. Express ang balita, makinig na bayan. Bicol Rapido TV, punong-puno ng aksyon. Serbisyo publiko, ihahatid sa inyo. Bicol Rapido, Rapido TV, Bicol Rapido, Rapido TV, Bicol Rapido, Rapido TV, Bicol Rapido, Rapido. Bicol Rapido TV, ating antabayanan. Express ang balita, makinig na bayan. Bicol Rapido TV, punong-puno ng aksyon. May sports na balita, may entertainment pa. Bicol
Bicol Rapido TV, ating antabayanan. Express ang balita, makinig na bayan. Bicol Rapido TV, punong-puno ng aksyon. Serbisyo publiko, ihahatid sa inyo. Bicol Rapido TV, Bicol Rapido TV, Bicol Rapido TV, Bicol Rapido TV, Bicol Rapido.